Hello beautiful people! It's me again, Aldriech, and welcome back to my channel. And for today's video, today is something special kasi meron tayong pasasayahing tao. Yes, tama ang narinig mo, may pasasayahin tayong tao dahil merong fan na pupunta sa atin ngayon. Itong fan na to, I think 2011 or 2012 pa niya akong sinusubaybayan sa lahat ng mga post ko. Lagi siyang naka-like, laging naka-comment, at hindi siya nawawala. So, nagme-message din siya sa akin. May mga ginagawa siyang something for me. And yun nga lang, unfortunately, hindi kami nagkikita. But today, ngayon, ang araw ng aming pagkikita, and in return, pasasayahin natin siya, gagandahin natin siya. Magbibigay tayo ng isang makeup transformation sa kanya. She is all the way from Bulacan. So, guys, watch nyo mamaya ang ating gagawin kay Miss Judy Francisco. See you later, Judy! Nag-chat siya, sabi niya, on the way na daw siya. So, I'm so excited to see you. And, mamaya makikita nyo ang makeup transformation ko kay Miss Judy. Kailangan ko ng panyo ba? Bigla akong fry dito. So, Huwag gano'n. Sige, okay lang yan. And hello guys! Finally, andito na si Miss Judy Francisco all the way from Bulacan, San Jose, Bulacan, right? And ayun, kanina hindi siya makapaniwala na na-meet niya na tayo. Ako, natutuwa ako kasi may ganitong klaseng tao na ina-idolize tayo. And finally, you are here, Judy. So, what can you say? kinikilig ako. And how do you feel na ikaw naman ang nasa makeup chair ko? Super saya po kasi 10 years na idol ko po siya. Na-meet tapos aayusan pa po ako. Guys, imagine 10 years. Parang chinek ko kanina, browse ko yung ibang mga posts niya. 2011, so more than 10 years na nga. Nakakaloka tong babaeng to. And syempre, dahil dyan, bibigyan natin siya ng isang malalang makeup transformation. And see you later! Watch nyo ang video na to hanggang sa matapos. Bakit naman ako ang napili mo para maging idol? Nakakaloka ka. Sa dami ng magagaling na makeup artist sa Pilipinas. Diyos ko. Kasi po kayo lang po yung namamansin. Ano ba sabi mo nga? Parang ang dami mong ginawang account bago kita pinansin. Hindi ko po alam, pero natutuwa po kasi ako sa'yo. Natutuwa po kasi parang sa sobrang busy niya. Kahit nakungulit pa po ako, napansin niyo pa rin po yung message ko. Tapos nag-send pa po kayo kung paano magkilay. Anong year yun? Yung nag-send ako kung paano magkita? 2015. Oh my God, sobrang tagal na guys. Pero ako natutuwa ako sa totoong buhay. Natutuwa ako na may ganyan. Kasi ilan lang yung nag-idolize. Lagi, yung iba, nagla-like lang, nagko-comment, ganyan. Pero ikaw kasi parang pinatronize mo na yung nakakaloka ka.
Mas happy. Mas. O sa ex ni Judy, mas happy daw siya ngayon. Legit na happy. Siyempre, pag nanggaling tayo sa malalang breakup, bibigyan tayo ng Diyos ng... Ako na yung babae. Dati ba siya ang ginagawa mong babae? Dati ako yung lalaki. Sobrang no? Sobrang love? Kumakain. Ay, we. So, bakla ka rin pala. Oo. Ako yung mas kumakain. What? Ayun. At least, di ba? Kaya naman eh. Huwag mawala ng pag-asa yung mga hiniwalayan, mga niloko, mga iniwan. Kasi may mas darating na better. Yung inaakala kasi nating better, hindi pa pala yun. So, may darating pa. So, mag-aantay lang talaga. Agree? Agree. Yun. So guys, mag-airbrush tayo ngayon. Ipapa-experience natin kay Judy ang airbrush. So, ito siya. Ilang ko ka ulit. Maybe go. Oo. Umalis ka kung gusto mo umalis. Never say die because tomorrow is another guy. Ganon. Now I'm using Makeup Forever HD definition.
ito. Sana all. Long nights alone, sleeping by myself with no one to hold. And I think, don't you worry my friend, you got time. But right now I think I need someone who takes me to dinner and wine and kisses me every night. I just want somebody to love me like that. I just want somebody to love me like that. I just want somebody to love me like that. I just want somebody to love me like that. Tell me, what do you feel? Is it something inside of you that wants to be free? I said, we are young and afraid.
unpredictable. Can you be the one that takes me to dinner and wine and kisses me every night? I just want somebody, somebody to love me like that. I just want somebody, somebody to love me like that. I just want somebody, somebody to love me like that. I just want somebody, somebody to love me like that. Long nights alone, sleeping by myself with no one to hold. And I think, don't you worry my friend, you got time. And guys, here's our finished product for Miss Judy Francisco. So, how can you say sa look mo today? Super Barbie. Ang Barbie doll ko today. Nag-enjoy ka ba sa ginawa nating makeup session? Sobra po. 100% recommended. Nakakatuwa kasi kanina habang mini-makeup ako siya, ang dami niyang kinikwento sa akin. So, well, nakakatuwa bilang isang makeup artist and hindi, alam ko hindi naman ako ganun kasikat. Pero natutuwa ako na may katulad ni Judy na super ina-idolize tayo. And thank you so much, Judy. I hope nag-enjoy ka sa ginawa natin makeup session today. And thank you sa mga dinala mo for me. Dinala siya sa akin ng food and cake and drinks and everything. So, thank you so much. Thank you po, Aldriech Castro. Yes, and guys, kung nagustuhan mo ang video na to, i-like and i-share mo naman sa mga friends mo. At kung hindi pa kita subscriber, mag-subscribe ka na. Just click the subscribe below. And click the bell button para lagi kang updated sa mga bago kong videos. And bye!